bakawalan. Magandang gabi guys, ito na naman tayo sa gabing ito. Meron na naman tayong bagong menu. Tayo ay magluluto tayo ng sisig. Pero ang sisig na to ay hindi to karne kasi tayo ay mataas ang ating blood pressure, kailangan gulay laang. Gagawa tayo ng sisig na puso. Sisig na puso. Guys, yung mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe lang po, yung Pobreng Ilocano. At tayo po ay just click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Guys, umpisahan na natin ang pagluluto ng sisig na puso. Guys, itong puso na to kailangan natin gayatin na maliliit. Gayatin natin na maliliit. Ngayon lang guys. Yan. Ganyan lang guys, ganyan. Yan guys. Ganito lang guys, gayat-gayatin nyo lang ng maliliit para gayat-gayatin nyo ng maninipis. Masarap pala itong puso na to. Pwede itong puso na ginataan, pwede itong puso na ensalada. Ito guys, pagkain lang to ng hindi nagkakakarni. Ganyan lang guys, ninipisan lang natin. Yan guys. Diba? Tagtad-tad na lang natin. Ito na guys ang yung puso na ginayat. Ngayon guys, ilalagam muna natin. Lalagam muna natin ang puso sa kalan. Ang hirap pala mag-video ng mag-isa. Nga. Mahirap mag-video na mag-isa. Ayan guys, ilalagam muna natin tong itong puso ng saging. Pag nalaga na natin, saka na natin luluto na sisig. Habang naglalaga tayo, magbabalat muna tayo ng sibuyas, bawang para sa kanyang ingredients. Ito guys, nagpapaksiw na naman tayo ng isda. Paksiw na isda. Yan guys, yung aking kasama na babalat daw ng sibuyas. Ayan guys, hintayin natin guys na kumulo para para lumambot-lambot itong puso. Palambutin lang ng konti guys. Pag nalaga na natin itong puso, kailangan natin pigayin guys para matanggal yung kanyang ang kanyang pakla, kasi mapakla kasi ang puso. Ngayon pipigaan natin at natin
Guys, umpisa na natin ang pagluluto ng ng sisig na puso. Lagyan lang natin ng mantika. Yan guys. Natin ng bawang. Gisa tayo ng bawang. Yan guys. Hintayin natin guys na magba-brown siya. Yan, tapos sibuyas. Yan natin na sibuyas. Ito guys, ang mga lutong Ilocano. Mga pang Ilocanong luto. Yan. Yan guys. Gisa-gisa lang natin. Tapos lalagyan natin to yung puso. Kunti lang ang gagawin nating guys, kunti lang ang gagawin nating sisig kasi kunti lang ang ating ingredients. Yan guys. Yan. Gisa lang natin guys, gisa. So guys, lagyan na natin ng bitchin. Lagyan na natin ng bitchin. Yan. Lagyan natin ng paminta. Pamintang durog. Yan. Tapos lagyan natin ng tuyo guys para siya, para itim, magiging itim siya. Huwag na natin tayong maglagay ng asin guys. Kasi may tuyo na. Yan. Yan guys. So siyempre guys, gusto natin ng maanghang. Kailangan na lagyan natin ng sili. Isang sili lang guys, isang sili. Yan, lagyan natin ng sili. Isa lang. Yan. Yan guys. Siyempre hindi talaga makakalimutan ay kailangan natin tong tikman. Nga. Sarap. Masarap na nga eh. Kahit na hindi na pala ito eh. Pero siyempre sisig ang ating menu. Lalagyan natin ng mayonnaise. Kailangan ng mayonnaise. Yan guys. Isa din to sa ingredients na nagpapasarap. Yan guys, lagyan natin ng mayonnaise. Yan. Sarap. Wow. Sarap naman. Yan guys, gisa-gisa lang natin. Siyempre, huwag nating kakalimutan lagyan ng
Itlog. Kailangan ng itlog. Yan. Yan guys. Lagyan natin ng itlog. Yan. Ang sarap. Yan guys. Sisig na puso. Hindi na kailangan tayo na magsisig ng karne. Ito ay sisig na puso ay okay na. Yan. Oh, sarap. Ang sarap guys. Ang sisig na puso. Yan. Yan guys. Hintayin na lang natin na maluto ang itlog. Yan. Guys, ang sisig na puso. Ayan. Yan guys, so yan na po ang sisig. Oh, diba? So guys, luto na po ang sisig natin. Meron na tayong sisig na puso. Yan, ulam natin ngayong gabi. Sarap. Yan guys, kung gusto nyo yung mga ulam na matipid, manood lang kayo sa aking mga video. Marami kayong matututunan na katipiran. Oh. Yan oh. Wow, ang sarap. Ngayon guys, gagawa naman tayo ng puso na salad. Salad na puso para sa pangalawang putahe. Ang una po ay lalagyan po natin ng luya. Luya, lagyan natin ng luya. Yan, luya. Siyempre, lalagyan natin ng sibuyas. Yan. Yan guys, gulay-gulay lang tayo guys. Kasi medyo mataas ang ating dugo. Kailangan gulay-gulay lang. Pero tingnan mo, oh. Oh, ang laki. Gulay-gulay lang guys. Yan. Tapos, lagyan natin ng sili. Sili. Yan. Natin ang sili. Sili. Yan. Natin ng kamatis. Yan, kamatis. Guys. Kamatis. Yan guys. Guys, lagyan natin ng kamatis. Yan. Apply na natin. Lagyan natin ng bitchin. Lagyan natin ng asin. Lagyan natin ng asin. Yan. Suka.
natin ng paminta. Paminta. Ayan. Na guys, so okay na, nakadalawang putahin na tayo ng puso. Ngayon ay ready to eat na. Siyempre, huwag natin kakalimutan na tikman ang ating mga menu. Ayan guys, oh. Wow, ang sarap. Ayan, oh. Tignan. Sarap. Sarap guys, kakain na tayo guys. Hello, yung mga hindi pa nakapag-subscribe ng aking YouTube channel, Pobreng Ilocano po. Paki-like, share, and subscribe my YouTube channel, Pobreng Ilocano. Just click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Bye-bye!